Ito nga po mga kadiskarte, yan, malamig na. So tatanggalin na natin sa kanyang Lyanera. So ayan. So dito ko siya ilalagay. Yan, pwede pang business. Yan, napakadali lang po siyang tanggalin. Wala dito. So press nyo lang siya na po. So ayan. Lalagay natin siya. So ganyan lang, di ba? Napakadali lang tanggalin. I broke your melody. It's time to disappear. In spite of everything, I'll be here. You and I will always be alive. You and I. Napakayami, napakasarap, napaka-fluffy pa yun. You and I will stand against the night and I. So, gagamit po ako ng 3 cups ng all-purpose flour. Pero gagawin natin cake flour. So, gagawin ko yung 3.5 cup ng all-purpose flour. Tatanggalan ko siya ng 7 tablespoon at papalitan natin ng cornstarch para maging cake flour. Ganun lang po. Ayan po yung cornstarch. Maglalagay din ako ng baking powder. Baking powder, 3.5 tablespoon. Ayan, 3.5. Mix muna natin. So, separate bowl, magkakaroon ako ng itlog. So, gagamit ako ng 5 small na itlog. So, ayan, 5 small eggs.
5 small egg. 1. So 1 and 3/4 granulated sugar. Maglalagay din ako ng coconut milk, 2 can, isang coconut cream, at isang coconut milk. Gagamitin ko. Coconut milk lang pala gamitin ko, isa lang. Ito hindi ko na gamitin. Kasi na pala isang. Kaya haluin natin. The next step, yung gagawin natin, mimix natin ito dito. Instead of butter, gamit ako ng corn oil. So, gamit ako ng 7 tablespoon. Ayan, ready na ang aking mixture. So ayan, gamit ako ng 8 pirasong Lyanera. Ito ay gagawa ng puto. Ito pau. Sumugulo na yung tubig natin, lalagyan natin.
So, tayo natin ng 20 minutes. Anong po siya? So, after 5 minutes guys, tingnan natin. Tapakin natin yung itlog. Tanggalin mo natin. Lalagyan natin yung pagkakit. Lagyan ko na lang naman ito. So, 15 minutes more. Ito muna yung apoy. Yan, napakasarap na puto. Palalabigin mo natin bago natin tanggalin sa clothes. Pero guys, nakita niyo yung ating finished product.